Okay, paandar. Okay, na-drain ko na yung oil, guys. Alisin ko na lang yung oil filter dito. Yun. Yung blue doon. Yan, alisin ko yan. Tapos palitan ko ng bago. Yan, guys. Naalis ko na. Palitan ko na ng bago. Okay. Ito na, guys. Bago. Tapos itong washer para sa nut bolt sa drain plug, para sa drain plug to. Para sa drain plug to, guys. Oil. Natin ang oil, guys. Kabit na natin, guys, itong gulong. Drain natin yung coolant sa radiator. Tayo ng coolant with tubig.
Tapos nagawa natin na still water, ininom na tubig. Ayan, malagay na tayo ng oil, tapos coolant. Coolant test. Liters. Thumbnail natin. Papa, Okay. look. Okay, maglagay tayo ng coolant. Na rin. Ay, ilagay natin yung battery. Okay, paandar. Yan guys. Para maalis yung hangin guys. Maganda. Okay siya. Okay.
okay na siya. Check up. Okay. DIY natin dito. Kapag siya. Wala naman doon. Okay guys. Ito. Guys, next natin i-test drive natin and subscribe guys, and this is KHRAP. Ride safe, drive safe. Sawadee krap. Peace out.